Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, meron po kaming roasted whole chicken. Tapos, sa'yo. Mga silog. Bangus silog, adobong, pork adobo silog, at saka chicken silog. Yan, nabili lang po namin lahat to sa mall dito sa amin po. Kasi nag-grocery po kami kanina. So, yan mga ka-studio. Ito pong roasted whole chicken po, nabili namin sa Tiktilaok. So, ayan, before kami mag-start mga ka-studio, pray muna kami led by Sax. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Ayan po, yung drinks po namin po, meron kami ditong Sprite, tapos kay Sax po kay, Juice. ano yan? Blueberry pineapple juice. Opo. Blueberry pineapple juice. Yan po, tara po, kainan na po tayo. Nga pineapple sa fruits. Yan. Nagay ko dito, kung ano, walang disturbo. Sige, kuha ka din. Ito sa'yo, Pio. Gusto niya yung Yan, egg. gusto mo yung egg, sige. kuha ka. Rice. Kain po tayo. Tao na. Kuha lang ka na. Ay. Taro na. Sa'yo ito yung isa pa. Kain po tayo. Sige, kuha ka na. Yung orange na kuan pa, yun yung hot. Ito. Ketchup. Okay. So, Daing. Rice. Thank you pa. Hindi po kami nakapagluto ngayon kasi natagalan kami doon sa mall ba. Kaya bukas magluluto na kami. sarap po. Wow. Crispy na. Crispy. Nilipat pala namin yung mic namin mga studio. So nandito na po sa harapan yung mic namin para hindi kuhan ba? Hindi mag-listen si Sax. Hindi mahirapan si Sax ba? Sana po hindi humina no? Yung audio namin. Eat na. Ito daw? Adobo. Pork chop. Dito tayo, ma'am. Wow. Wow. Sa'yo mo. Ano sa'yo, nak? Thank you pa. Wing? Itong wings para kay Sax. Medyo maitom siya man, no? Pero sinabihan ko na yung binilan ko nito na yung hindi masyadong maitim kasi naka-roast lang siya palagi kasi. Ito sa'yo, biha. Saan ko ilagay, nak? Dito lang? Huwag mo kainin yung itim masyado biha. Yung maitim na part ba? Yan po, ang laki po talaga niya. Sige, kain ka. Ito ko banda. Wow. Wow. Yan. Kunin mo, be. Kanin. Kanina. Kain tayo. Mayroong konting sabaw, oh.
Ay, sa palabi sa juice na. Kaya para di pa mabusog kayo. Mabugtik ang tiyan. Eh, mo ha? Kana. Baris kan uno. Anak pa isod? Di, kain ka. Fried chicken sa'yo. Crispy? Bigyan mo sa akin. Thank you. Crispy part nga. Sarap din ang sabaw mo. Lami mo ni mga inani siya nga. Landanon. Gusto mo pa ma? Laki sa akin pa. Yan o, ang laki o. Yan sa akin na to ha. Kay Sax, itong unod na. Naroy mo na ko. Bili ng uban ni Sax man. Dito ni doon kay una siya pagkaon niya. Kaon ang pagbalik. Si Sax kasi laging kumakain mo no. After 1 hour, kain na ulit. Nagkusog man gud siya, maglanlan ba? Magsudan. Siya kang likod kasi, paikot-ikot palagi sa bahay, palabing kong takbo ba? Ano? Ya hindi, tumataba. Tumatalon sa upuan namin. Kaon rice na. Kahit siya lang mag-isa, sumasayaw siya. Sumasayaw siya ng anong sinasayaw mo ba? Yung kanta ni Sai. Egg. Di. Itabi ko na to ha kasi ang ito mo. Wag na yan mo. Tabi mo na yun. Chicken ka ba? Egg. Chicken? Sa'yo yan. Yan o. Puro unod o. Thank you, Pang. Crispy part. Kani mang kasaks na lang ni mang. Yan o, ang liit na lang po nito. Crispy part. Thank you, babe. Yan, kay saksa lang yan. Hindi niya maubos yan mamaya. Tapusin niya yan. Yan o. Crispy part. Ano yan, be? Ang crispy part na niya ako rin. Tapos, tapos, Pineapple, babe. Yan, tatapusin ko lang to mga ka-studio. Mag-rice ka pa na? Ayaw mo na? Hindi ito, ketchup mo? Ang tamis nitong kuan, Pang. Pineapple na nabili natin ba? Kaso si Sax hindi siya mahilig sa pineapple. Pero binom siya ng pineapple juice.
Ang sarap lang hot sauce lang. Maanghang talaga pa din. Ubos mo na, be? Kauna na. Yung igiyok lang yung kinakain na pang. You want juice? Tapos na? Apa? Ang sarap ng pineapple. Sa'yo na yan dyan pa. Marami ko nang nakain. Juice? Pineapple. Juice. Tara, you hold. You hold here. Yan. Shout out muna kami mga ka-studio habang kumakain pa sa so. Shout out Lia Gonzales. Hi po ma'am, nag-PM po siya sa akin sa FB page po. Special shout out din sa dalawang nag-super chat sa amin po sa premiere. Rosalinda Cato, ito meron din siyang channel at Cebuana Ako. Maraming salamat po Thank talaga you ma'am. po, ma'am. Shout out din Shane Adartsi. Nuri Apari from Muntinlupa. Ramona de los Reyes. Noriko Buha from Bohol. Ron Dominic. Ralph Aguirre. Ito mayroon siyang channel po. Hi po. Shout out Butor family. Eliza. Azel. Lance. Allen. JJ and Hazel. Tapos shout out Zil Narvaez. Ito mayroon siyang channel. Judy Ann Lapina. Ito po mayroon din po siyang channel. Journey Perez from Dubai. Cruz family from Rizal. Carl Christian. Anthony the General. Happy birthday kay Sir Mori Kulipat. July 3 ngayon, no? July 3 ngayon. Happy birthday po, sir. Simply Nikay. Angelica Concha at Sheila May Bacho. Angelina Dail. Benji Kanunayon. Arlet Diesta from Sorsogon. Joanna Marie de la Cruz. Samantha Gomez from New Jersey. Hello. Arador at Liquip family. Crisbel Pumbo. Ritzel Santoyo from Muscat, Oman. Shane Acqui Cruz from Pangasinan. Ilojordi family from Leyte. Ilojordi or Ilohordi ba to siya pagbasa? Mary Ann Samares from Dawahon, Bato, Leyte. Micaela Gwyn Garcia. Senpai G007. Hi. Mako Salva. Hi. Mami Yuli ng California, USA. Hi. Sisters in Canada. Belated happy birthday kay Raymond, anak ni Ma'am Ria Mantel. Happy birthday. Beverly Yamit from Paranaque. Happy birthday sa anak ni Ma'am Pilar Tadeo na si Jason. Love Ma'am, Dad, Nisa, Ariana, and Aalia. Happy Hi birthday, po. Sir Jason. Nis Nay. Joshua Husay or Jusay. Malin Marins from Georgia, USA. Originally from Pusok, Lapu-Lapu City. Hi, po. ma'am. So yan na po lahat mga ka-studio. Itong tira po. Tinira po namin yan para kay Sax po yan. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Bye.